Ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng fresh homemade chicken ham na walang pink curing salt. Sa ibang bansa kasi ay mahirap talaga humanap ng ham. Buti na lang kanina nakakita ko sa palengke na chicken na may kahalintulad ng ham. Flavor smoke na ito at ang tawag nila dito ay chicken roll. Since na ito ay 700 grams lang at tamang-tama lang ito para sa maliit na pamilya, ay hindi ko na ito nilagyan ng preservatives kasi mauubos din ito mamaya. At alam nyo ba na kahit pineapple juice ay bihira lang ako makabili sa palengke, kaya naman gumawa din ako ng fresh pineapple juice. Biniratan ko lang ito, tinanggal ko yung core, hiniwa ko na maliliit, nilagyan ko ng konting tubig at binilend. Sinala ko ito at nakakuha ko ng 2 1/4 cup na fresh pineapple juice. Dahil sa hindi ako naglagay ng pink salt or curing salt na pampakulay din or pinkish sa ating ham, ay nilagyan ko ito ng soda para makatulong din na maging shiny brownish ang outer layer ng ating ham at pinkish sa loob nito. Makikita niyo yan mamaya. Maglalagay din tayo dito ng iodized salt at spices na star anise, cumin seed, peppercorn, cloves, bay leaves, at cinnamon stick. At light brown sugar. Haluin ito. Then, ilagay natin dito ang smoked chicken ham. Ang sukat nga pala ng pot na ginamit ko ay 2-liter pot. Over high heat, bring this to boil. Tanggalin natin ang bula ng soda at ang scam. At kapag kumulo na ito, iset natin ang ating timer to 45 minutes. Kapag nangangalahati na ang ating liquid, baligtarin natin ang ham. At after 45 minutes, patayin na natin ang apoy. Let it drain and rest for 30 minutes. At ang ating last step ay depende sa inyo kung ano yung final touch na ilalagay natin dito. Pwede tayong gumawa ng mustard glaze or pineapple honey glaze. Pero ngayon ay magkukoat lang tayo ng segunda at ikakaramelize lang natin ito gamit ang torch. At dahil sa wala akong torch para gawin ito, ay pinainit ko na lang ng mabuti sa apoy ang aking syanse at dinampi ko ito directly sa sugar. Kapag humihina na ang effect ng init ng syanse, ay painitin ito ulit. Ito ay optional lang or pang-garnish sa ating ham. Gumamit ako ng cloves at tinusok ito isa-isa sa ating ham.
And now is done our homemade chicken ham na walang curing salt. Merry Christmas! Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the